Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Akin po niling mga minamahal, tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin pa ng minamahal na mangaral, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dakilain at purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po lahat ay magtaas ng ating mga dalawang kamay. Tanda ng atin pong pagpapakumbaba sa ating mga dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakila at magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Malabang ng Isus sa hapong ito. Patuloy ka nawang mangusap sa amin sa pamamagitan ng mga butil na mga salita namin mapag-aaralan sa hapon. Preach to us. Teach us, O Lord. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod bilang daluyan ng espiritual pagpapala. Huwag ako makita, kundi ang walang hanggang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig sa bawat isa sa amin. Walang Panginoon. Walang Panginoon. Hallelujah. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng ibubabag sa langsa. Lalo na po ang iyong abang lingkod. Panginoon, hallelujah, sa paggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa ng aming minamahal Evangelista Will Estrada Almeda ay amin pong sama-samang pinapalaya, sinasaway anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kayo po'y makabalik sa inyo pong mga kinauupuan. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Muli nating palakpakan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung masigabo at matutunog na palakpak. Sapagkat yun lang lamang mga minamahal kong talagang marapat na maipabot po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang pagpupuri sa Kanya. I give double honor and respect sa man of God, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, at maging sa ating pong beloved Mama Dear, will always remember and cherish the blessed memories and teachings. At talagang atin pong tinitingnan yung kanilang mga ulirang halimbawa sa spiritual na bagay, mga minamahal ko. At ako rin pa nagbibigay galang at bumabati ng magandang hapon sa kanila pong mga beloved children na sila po ang katuwang at ang talagang nangunguna sa ating pong banal na ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa kanila pong maitinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ang ating pong beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon, at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po aking po mainibig na mga kapatid sa mga Panginoon at maging sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, sumusubaybay po sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ibayong dagat ay meron po tayong mga subscribers. Amen? Amen? At anumang oras nariyan kayo sa inyong mga kinalalagyan, lugar, mga minamahal ko, especially sa abroad, mga minamahal ko, naway ang masaganang pagpapala ng Mahal Panginoon ay dumating sa inyo. Purihin natin ang pinakamamahal Panginoon. At bigyan natin ng kaayusan ang pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. So, avoid mo natin. I-avoid po natin ang distraction. Amen? Talagang maging attentive po tayo mga minamahal ko sapagkat napakahalaga ng atin mong mapag-aaralan ngayon pong hapon na ito. At atin pong tunghayan ang atin pong magiging tema ngayon pong hapon na ito mga minamahal ko at napakabilis ng tigatik ng orasan mga minamahal ko at meron pa tayo isasagawang Holy Supper. So sinabi riyan
beware of the end time mockers. Ang sabi ko kanina, lagyan ng S, mga sapagkat hindi mo kumasya sa cellphone. Pakilagyan ng S, sapagkat maraming dalawang klase yung sinasabing mockers. Ano ang Tagalog ng mocker, mga minamahal? Ang mocker is yung manlilibak, manunuya. At sinasabi, mga minamahal ko ng Biblia, mga minamahal ko, sila yung mga antagonista, mga kalaban, mga lumalaban, mga kontrabida, ika nga. At talagang hindi po biro. Lalo na ang pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Napag-aralan po natin sa overnight worship na sinabi doon sa pambugad na teksto na ating pong binasa. Na tayo daw po ay nakikipaglaban, nakikipagbaka, hindi laban sa laman at dugo. We wrestle not against the blood and flesh, mga minamahal ko, kundi laban sa mga pamunuan. Ang sabi dito, mga minamahal ko, hallelujah, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. This is about spiritual warfare na tinatawag. Amen? Hindi natin pwedeng gamitan ng armas na pamuksa, mga minamahal ko. We're dealing with principalities na tinatawag, laban sa espiritu ng kadiliman, na talagang pati ang mga tao, lalo na yung mga unbelievers, ay kinakasangkapan ng kaaway para, mga minamahal ko, mahadlangan ang pangangaral ng kanyang ebanghelyo. Si Apostol Pablo at si Silas, mga minamahal ko, they were beaten black and blue. Sila po ay nabugbog. They were dragged to court. Sila po ay dinemanda at hanggang sa tuluyan ng naibilanggo dahil sa pangangaral ng ebanghelyo. Mababasa po natin, mga minamahal ko, yung buong pangyayari, mga minamahal ko, dito sa Acts chapter 16, Aklat ng mga Gawa, kabanatang 16, ang talatay 16 hanggang 24, pero medyo kulang tayo sa panahon, mga minamahal ko. Atin na lamang pong basahin yung talatang 22 at 23 ng Aklat ng mga Gawa, kabanatang 16. From the book of Acts, chapter 16, verses 22 and 23. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 16, versikulo 22 hanggang 23, ganito pong sinasabi, at sama-samang nagsitindig ang karamihan laban sa kanila at hinapak ng hukom ang kanilang mga damit at ipinapalo sila ng mga panghampas. At nang sila'y mapalo na nila ng marami, ay ipinasok sila sa bilangguan at ipinagtagubilin sa tagapamahala na sila'y bantayang maigi. Amen. So ito po yung nangyari, mga minamahal ko. Pero kung ating pong uumpisan doon, mga minamahal ko, sa talatang 16, mga minamahal ko, na nung sila po, mga minamahal ko, magpalayas ng demonyo doon sa fortune teller, mga minamahal ko, na isang karumaldumal na espiritu. At nung kanyang mga handlers, mga minamahal ko, nagalit sapagkat wala na nga silang pakinabang, sila po ay nireport. At ang sabi nga, mga minamahal ko, pinaghahampas ang dalawang apostol ng Diyos at sila po ay ipiniit doon sa pinakalalim-laliman, mga minamahal ko, ng bilangguan. Kaya nga, mga minamahal ko, meron pong masidhing panalangin na hiningi si Apostol Pablo sa mga mananampalataya. At ano ito, mga minamahal ko? Magkasunod po natin basahin yung isinulat ni Apostol Pablo dito sa Aklat ng mga taga-Roma, kabanatang 15, ang talatay 30 hanggang 31, at isunod po natin yung pangalawang Aklat ng Tesalonika,
Kabanatang 3, ang talatay 1 at 2. Kindly. Dito po sa mga taga-Roma, 15, versikulo 30 hanggang 31. Ngayon pinapamani ko sa inyo, mga kapatid, alang-alang sa Panginoon natin Jesucristo at sa pag-ibig ng Espiritu, na kayo makipagsikap na kasama ko sa inyong mga pananalangin sa Diyos patungkol sa akin, upang ako'y maligtas sa mga hindi nagsisampalataya na nasa Judea at nang ang aking pamamagi sa Jerusalem ay maging kalugod-lugod sa mga banal. Ikalawang Tesalonica, Kabanatang 3, ang talatay 1 at 2. Amen. Katapos-tapusan, mga kapatid, ay inyong idalangin kami upang ang salita ng Panginoon ay lumaganap at duwalhatiin nawa, gaya rin naman sa inyo, at upang kami ay mangaligtas sa mga taong walang katuwiran at masama, sapagkat hindi lahat ay mayroong pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito. There are two prayers na hiningi ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya during his time. At ang isa, mga minamahal ko, ay ito. Siya at ng kanyang mga kapwa mangangaral ay mapag-ingatan o mapangalagaan sa mga masasama at walang pananampalataya. Yung mga outside world, mga unbelievers. Amen? Upang ang kanyang pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon ay hindi mahadlangan at most of all, hindi po madungisan. Amen? Kundi mabigyan ng kaluwalhatian at kapurihan. Amen? Sapagkat ang sabi nga niya, idalangin nga ninyo ako na ako'y mapangalagaan, mapag-ingatan sa mga masasama at walang pananampalataya, sa mga unbelievers na gustong dungisan, gustong hadlangan, pigilan ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At ang pangalawa, mga minamahal ko, ipanalangin ninyo ako. Ang sabi ng apostol ng Diyos na ang aking pangangaral sa lugar ng Jerusalem. Ito yung sinasabing inside the spiritual world na tinatawag. Lugar ng mga banal. Lugar ng mga mananampalataya na ang kanyang pangangaral daw ay maging katanggap-tanggap, maging kalugod-lugod, at walang discontentment na matatawag. So anong ibig, mga minamahal ko, tukuyin ni Apostol Pablo? Dalawang front of conflict ang kanyang kinakaharap. Yung mga mockers, yung mga manlilibak in the outside world, mga unbelievers, sa mga nasa labas. Pangalawa ay yung mga manlilibak dito mismo sa loob ng iglesia ng Diyos. Makakala natin, mga pagka sinabing scoopers, mga manunuya, mga manlilibak, mga mockers ay doon lamang sa labas. Meron din po dito sa loob ng kanyang iglesia. Amen? Amen? At maging aware po tayo. Kaya nga, beware of the end-time mockers, ang ating pong nagiging tema. So, dalawa, mockers na nasa outside world, mga unbelievers na nasa labas. At mga manunuya o sinasabing mga antagonists, mga kontrabida inside the church of the living God. Na sila ay nagpapahayag that they love Jesus, pero itinatatwa ng kanilang mga gawa. Ito yung mga manlilibak, mga minamahal ko, na habang umaaten sa gawain ng mahal na Panginoon, ay iba ang kanilang konsentrasyon. They're the disgruntled few na tinatawag. Pag sinabing disgruntled, mga minamahal, yung mga hindi nasisiyahan, hindi natutuwa, at hindi kontento sa pamamalakad ng mga leaders ng iglesia. Damay pati ang mga tumatayo. Mind you. Kaya mga minamahal, pinag-iingat po tayo, mga minamahal ko, sapagkat ito yung mga manunuya
na nasa loob ng iglesia na kung saan ang tanging hangarin ay maging sanhi ng pagkababahagi ng mga mananampalataya. Amen? Amen? Tanggapin mo natin ang katotohanan, mga minamahal ko. Ito yung sinasabi nila, mga minamahal ko, na walang taglay na Espiritu ng Diyos. Mga maibigin sa kalayawan, mga minamahal. Kaya dito, mga minamahal ko, sa aklat ni Jude, from the book of Jude, chapter 1, verses 18 and 19, mga minamahal ko, kindly po. Sa aklat ni Huda, kabanatang unang talatay 18 hanggang 19. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Kung paanong sinabi sa inyo, magkakaroon ng mga manunuya sa huling panahon na nagsisilakad ayon sa kani-kanilang masamang pita. Ang mga ito ang nagsisisigawa ng paghihiwalay, malalayaw na walang taglay na espiritu. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal. Ang sabi riyan, mga minamahal, how that they told you there should be mockers in the last time. Merong mga manlilibak, mga manunuya, nalilitaw sa huling panahon na magsisilakad ayon sa kanilang mga masasamang pita. At sinabi, mga minamahal ko, ng talatang 9, at ito ang mga nagsisigawa, they who separate themselves, sensual, having not the Spirit. Amen? Sila'y lalabas at magkokos muna ng division in the Church of God. Sila yung mga walang taglay na espiritu, mga minamahal ko. Kaya mag-ingat daw po, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga mananampalataya, baka tayo'y madamay sa kanilang taglay na espiritu, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Last Friday, ako'y nakatanggap ng 2 blow. Bigkas ng kaaway. Na mga minamahal ko, noon ko lamang naranasan. Pero ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At talagang nararanasan ko ang mga bagay na ito. Hindi sa pagtataas ng aking sarili. Hindi ko sinisisi yung mga host ng Bible study dahil alam ko yung kanilang pagdadalamhati, maaring nagkaroon ng lapse sa paghingi ng seguridad, mga minamahal ko, doon sa lugar na kanilang kinalalagyan. And supposedly, mga minamahal ko, as host of the event, mga minamahal ko, kinakailangan ko natin talagang hingin ang security assistance ng mga barangay officials na nakakasakop sa ating mga barangay. Bakit, mga minamahal ko? Para po masigurado ang kaayusan, amen, peace and order. At hindi po, mga minamahal ko, talagang magkaroon, mga minamahal ko, ng talagang gulo, amen, sapagkat ginagarantihan ng ating saligang batas. Freedom of religion. Bible study as an expression, mga minamahal ko, of our faith, mga minamahal ko, is fully guaranteed by the Constitution. Alam po natin yan. Hindi pwedeng guluhin, hindi pwedeng pigilan ang anumang pangangaral ng salita ng Diyos sapagkat ito'y mismong ginagarantihan ng Constitution ng Pilipinas. Pero kapag kinasangkapan talaga ng kaaway, ay wala tayong magagawa. So, make it a point, mga minamahal ko, maging, hindi ko pinapangunahan na ating beloved ordained preacher, pero sa mga susunod, na kapag nag-request po tayo ng Bible study, ang host po ng event, mga minamahal ko, ang may responsibilidad na siguraduhin, amen, ang sabi nga ni Apostol Pablo, upang hindi mapigilan, magkaroon ng, mga minamahal ko, hallelujah, talagang freedom, kalayaan sa pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon. At lalong higit, hindi po madungisan
ang pangangaral ng kanyang mga banal na salita. Amen? Amen? So, nangyari na ang nangyari, mga minamahal ko. At talagang kabado ako, mga minamahal ko, nung bago pa ako mag-umpisa sapagkat meron na pong talagang oposisyon. Meron na pong nangyayaring tawanan sa labas habang nagpapatotoo yung ating pong mga minamahal mga kapatiran na mga talagang nanunuya, tinatawanan ang ating pong banal na gawain. So, tuloy lang. Amen? Hanggang sa mga minamahal ko, naganap yung hindi dapat maganap. Para tayong mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi binigyan ng respeto. Ang isang nagsasalita sa harapan, mga minamahal ko, daanan mo yan ng walang pasintabi, that will be an affront. Diba? Paglapastangan. Sa nagsasalita. Sa speaker. Amen? At kapag ka talagang hindi learned, mga minamahal ko, lalo na kinasangkapan ng kaaway ng Diyos, mga minamahal ko, magagawa nila. At lalo, mga minamahal ko, nung mag-a-announce na, yung ating pong beloved elder, mga minamahal ko, lalong mas mabigat. Talagang nasakta ng aking kalooban, aminin ko po sa inyo, tao lamang po tayo at the end of the day. Humarap yung isang tao na hindi nila kilala, hindi man nila kamag-anak, at pinatitigil po ang gawain ng mahal na Panginoon. So talagang grabe, mga minamahal ko na pangyayari. Ang sabi rito, mga minamahal ko, kung mamarapatin, dapat ang pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon ay doon lamang sa mga receptive audience. Yung handa lamang at willing na tumanggap ng salita ng Diyos at hindi doon sa mga manunuya. Pero hindi nga na-control yung crowd. Dapat, mga minamahal ko, next time, mga minamahal ko, talagang yung crowd control, maging pangunahing concern po yun. Para hindi na po maulit yung pangyayari. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dapat lamang doon sa mga receptive audience. Ibig sabihin ng receptive, mga minamahal ko, handang tanggapin. Kung ayaw, hindi naman po ipinagpipilitan ang salita ng mga Panginoon. Amen? Doon lamang sa nangangailangan. So sa kanila, mga minamahal ko, hindi sila nangangailangan ng kaligtasan o ayaw nila, bakit natin ipagpipilitan? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, kapag hindi tinanggap ang Ebanghelyo, anong gagawin ng mga mangaral? Ipagpag ang kanilang mga paniyapak. So, anong ginawa namin? Kahabagan lamang ng mga Panginoon. We keep our composure. Hindi naman namin pwede, mga minamahal ko, we keep our composure, yung patience ay naroon, maging mapagpigil, amen? Bagamat talagang nagagalit kami, mga minamahal ko, talagang nasaktan kami, dahil, yun nga, nilapastangan ang pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon. At the end of the day, tao pa rin kami, na may damdamin, amen? At hindi naman natin pwedeng patulan yung mga ganong klaseng tao. Yung mga ganong klaseng espiritu, mga minamahal ko, sapagkat magre-resulta po yan sa grabing kapulaanan sa ating pong banal na iglesia. Amen? 1 Peter chapter 3 verse 9. Unang Pedro, kabanatang 3, ang talatay 9, napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal ko, na eye for an eye. Hindi pwedeng mata sa mata, ngipin sa ngipin, mga minamahal ko, kundi dapat, mga minamahal ko, maging mapagpahinuhod. Suklian, mga minamahal ko, ang kasamaan ng kabutihan. Kabutihan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Unang Pedro, kabanatang 3, ang talatay 9. Kindly.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, ganito pong sinasabi, huwag ninyong gantihin ng masama ang masama o ng alipusta ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala, sapagkat dahil dito kayo'y tinawag upang kayo magmana ng pagpapala. Sabi rito sa wikang Ingles, mga minamahal ko, 1 Peter chapter 3 verse 9, not rendering evil for evil, or railing for railing, but contrariwise blessing, knowing that ye are there unto called that ye should inherit a blessing. Huwag gantihan ang masama ng masama. Huwag tayong bumaba doon sa kanilang level, mga minamahal ko, sapagkat tayong talo. Amen? Magiging kapulaanan tayo. Akala ko ba, mga mananampalatay ng Jesus Miracle Crusade, yung mga yan, bakit nais ng kaguluhan? Di ba? Ang nasisira ay ang pangalan ng mahal na Panginoon. If we give in, mga minamahal ko, sa ating nararamdaman bilang tao, na talagang kapag ang tao ay nasaktan, napahiya, sino na pong nasubukan ang mapahiya dito magtaas ng kamay? Sino na pong nakasubok ng pagkapahiya? Dahil naman tayo, I don't think so na lahat naman ay nasubukan ng mapahiya. Ano pong feeling? Ano pong pakiramdam? Nanliliit ka sa iyong sarili? Amen? Diba? Masama ang pakiramdam mo. Amen? Hindi maganda. Yun nga ang sabi ng banal na kasulatan. Gantihan mo ng kabutihan ng kasamaan. That's it. So, move on na, Brother Noel, ang sabi ko sa aking sarili. Hindi ka higit sa ating mahal na Panginoon. Kung ang mahal na Panginoon nakaranas ng panlilibak during His time, di ba? Ang kanya rin mga servants, ang kanyang mga alagad ay makakaranas din ng panlilibak. Amen? Persecution. Nararanasan po natin yan. Amen? Tayo po ay, mga minamahal ko, maparatangan. Tayo po ay sabihan ng mga masasakit at masasamang salita. Naranasan po natin yan. Amen? At mga minamahal, bukod pa diyan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang alam na po natin, mga minamahal ko, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, kumbaga, nasa subject, mga minamahal ko, sa talagang naranasan ng mga Panginoon, and talagang, ito yung, sabi nilang, paraan para talagang maintindihan po natin ang naramdaman ng mahal na Panginoon nung araw. We commune with Him by sharing our thoughts and feelings. Di ba? Ano ang pakiramdam ng mahal na Panginoon nang siya ay tuyain habang nakabayubay doon sa krus ng Kalabari? Ano ang pakiramdam ng mahal na Panginoon na nung siya ay humingi ng tubig, siya po ay binigyan ng hisopo ng nakababad sa suka. But only to receive my second emotional blow nung Friday overnight worship. Bakit, mga minamahal ko? Na talagang, ang sabi ko nga, medyo naintindihan ko yung panlilibak ng mga hindi mananampalataya, pero yung nangyaring ikalawa ay parang hindi katanggap-tanggap, mas masakit. Amen? Amen? Kasi galing mismo sa aking kapatid, aking mga kapatiran na youth brethren. Alam niyo po, mga minamahal, mimicking a hand gesture of a speaker is a personal affront. Anong ibig sabihin nito? Gagayahin po natin yung hand gesture ng isang nagsasalita at tapos magtatawanan tayo sa ating mga kinaupuan. Yan po ay kalapastanganan sa mga nagsasalita rito. Mahiya kayo sa inyong mga sarili. Mahirap tumayo rito. Makakala nyo, mga minamahal, anong mararamdaman ng mga
elders, mga leaders ninyo, kapag ganyan lang ninyong ginagawa. And what's wrong with hand gesture, mga minamahal ko? Natural lang yan na lumalabas sa nagsasalita, lalo na kapag nag-i-stress siya ng punto. Diyos ko, ako'y parang mga minamahal nanliliit sa aking sarili at talagang nahiya. You're putting pressure on us, mga minamahal ko, na maging self-conscious dito, mga minamahal ko, hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang manghina na ang loob namin at hindi na tumayo. Yun ba ang kagustuhan ninyo? Imbis na i-build up nyo kami, ay you're tearing us down. Grabe, hindi ko sinabi to sa aking may bahay. Sinulo ko, mga minamahal ko, sapagkat gusto kong ipahayag sa inyo. Napag-aralan na natin, mga minamahal, last Wednesday service, that the elders of the church deserve your utmost respect, lalo na sa mga kabataan. Pero ano itong ginagawa ninyo? Ginagawa niyong katawa-tawa, you're making fun of your elders, mga minamahal ko. Sige nga, sabihin nga ninyo kung nakakatuwa ang inyong ginagawa. Hindi ba't yan ay malinaw, mga minamahal ko, na paglapastangan? If you're thinking na mas magaling kayo at deserving kayo, then we can readily give this floor to you. Itong ministry na ito sa inyo. Sa inyo na. Pasensya na po, mga minamahal, pero masakit sa kalooban. Spiritual matters, mga minamahal ko, should be taken seriously. Amen? Amen? May isang youth choir member tayo dati. Naobserbahan ko. Yung 3 times na pagtalon, ginagawa niyang kalokohan, ginagawa niyang katawa-tawa. Anong nangyari? Napalaya siya, karakadaka. Hindi siya kinulugdan ng malapang noon. Apat na 42 youth ang tumuya sa isang propeta ng Diyos. Anong nangyari sa kanila? 2 Kings. O basahin muna natin, mga minamahal, 1 Timothy chapter 5 verse 17. Kindly. Dito po sa unang Timoteo, 5, talatang 17, ang mga matanda na nagsisipamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lalo na't nangagpapagal sa pag-ibanghelyo, pangangaral, pagpapakain sa atin ng spiritual na pagkain, gaganunin natin. Tama ba? Second Kings chapter 2 verses 23 at 24, mga minamahal ko. Ito pong nangyari doon sa 42 bata. Amen? Tingnan niyo, mga minamahal ko. Supposedly, ang mga bata dapat kahabagan ng mahal Panginoon. Pero kapag mga minamahal ko, talagang ang sitwasyon, mga minamahal ko, hallelujah, ay panunuya sa kanyang mga propeta, and then, mabagsik ang mahal na Panginoon. Nagagalit ang mahal na Panginoon. Anong nangyari, mga minamahal ko? Kindly? Amen. Kalawang mga hari, Kapitulo 2, versikulo 23 hanggang 24. At siya'y umahon sa Bethel, mula roon, at samantalang siya'y umaahon sa daan, may nagsilabas sa bayan ng mga bata at tinuya siya, at sinabi nila sa kanya, umahon ka, ikaw na kalbo ang ulo, umahon ka, ikaw na kalbo ang ulo. At siya'y lumingon sa likuran niya, at nakakita niya, at sinumpa niya sila sa pangalan ng Panginoon. At do'y lumabas ang 2 osong babae sa gubat, at lumapa ng 42 bata sa kanila. Amen. At lumapa.
Pinagluray-luray ang katawan ng 42 bata sapagkat kanilang tinuya ang propeta ng Diyos. Imagine, mga minamahal. Gaano kabagsik ang Panginoon kapag wala tayong respeto sa mga nangunguna sa atin, sa mga nangagpapagal, amen, nangangaral sa atin. Kaya nga, it's time na talagang mag-impose tayo ng disiplina sa loob ng iglesia ng Diyos. Pinagmasdan ko ang mga kabataang ito, mga minamahal ko, at maging sa pagtayo nila sa pulpito, nagbubungis-ngisan pa na talagang walang kaseryosohan, mga minamahal. Ano itong ginagawa natin? Hindi ba tayo seryoso? Tayo po ba ay nagbibiro, mga minamahal ko, sa ating mga kaligtasan? Samantalang mga minamahal ko, nasa huling panahon na tayo. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal ko, ang paghukom ay mag-uumpisa sa bahay ng Diyos. Dahil nga, mga minamahal, hindi na niya huhukuman ang mga nanga sa labas, yung mga outside mockers na yan, na ungodly and sinners. Mga minamahal ko, dalagang doon na sila sa karagat-dagatang apoy. Pero dito tayo, mga minamahal ko, sa loob ng iglesia ng Diyos, na kung hindi tayo mag-behave, mga minamahal ko, anong nag-aantay sa atin? Kylie, pakiulit po natin basahin ito, mga minamahal ko. Doon, napasadahan na po natin. 1 Peter chapter 4, verse 17 and 18, mga minamahal ko, kindly. Amen. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos, at kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Amen. Ang mahal na Panginoon maglangis at magpala sa kanya pong mga banal na salitang ito. Take note, mga minamahal ko, itong sinabi, mga minamahal ko, sa verse 18. And if the righteous is scarcely be saved, where shall the ungodly and the sinner appear? Kung ang mga matuwid daw ay bahagyang makaliligtas dahil dito sa ating ginagawa. Imbis na magseryoso tayo, mga minamahal ko, very confident pa tayo, mga minamahal ko, halala na gumagawa ng ganyang mga bagay, akala natin, mga kalulugdan tayo ng mahal na Panginoon. 1 Corinthians chapter 5, verse 12, mga minamahal ko, magiging last verse na po natin ito. Nang sabi nga, hindi na niya hukuman ang nasa labas. Hindi na niya hukuman yung mga outside mockers na ating pong pinag-uusapan. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, malinaw naman ang sinasabi ng banal na kasulatan, taking vengeance on them that who do not know God and who did not serve God, mga minamahal ko, amen? Yung mga nilibak ang salita ng Diyos. Kinalaban nila ang salita ng Diyos. Mga minamahal ko, talagang inopose nila. Hindi nila binigyan ng puwang ang salita ng Panginoon sa kanilang mga puso. Alam na natin ang paghukom ng Diyos sa kanila. Pero dito sa loob ng kanyang banal na iglesia, ang sabi, mga minamahal ko, ang mga matuwid ay bahagya. Ibig sabihin ng bahagya, mga minamahal ko, a little. Di ba? Hindi 100%. Sinasabi, sinulat. Mga sana nga sa labas, hindi baga kayo nagsisihatol sa nasa loob? Amen. So, mga minamahal ko, hindi na niya business. Hindi na business ng mga Panginoon ang humatol pa sa labas dahil nandiyan na. Ang tinitignan ng mahal na Panginoon ay ang mga gawa ng kanyang mga anak na nasa loob mismo ng kanyang banal na iglesia. At kung itong ating ipinapakita, kawalan ng paggalang sa mga tumatayo, we're making fun, mga minamahal ko, doon sa kanilang mga gestures, mga minamahal ko. And what's wrong with hand gestures? Sige nga, kayo nga, mga minamahal ko, ang tumayo rito. At
kayo naman ang pagtatawanan ng mga audience, anong ma-feel ninyo? Anong mararamdaman ninyo? Baka magwala kayo sa grabing kahihiyan. Diba? Walang pinag-iba when we mimic mga minamalo yung isang PWD. Diba? Nagagayahin natin yung kanyang paglakad na paika-ika. Amen? It's a personal affront. Sa mga tumatayo, at lalo na sa mahal ng Panginoon. Na imbis na i-build up ninyo, palakasin, hindi nyo kasi namamalayan, hindi nyo alam ang mga pinagdadaanan ng mga tumatayo rito, hindi biro. Dahil kami, bago kayo, ang talagang nasasubject sa mga trials, sa mga pakana ng kaaway. Dahil gusto niyang hadlangan talaga ang pangangaral. Kumakasangkapan siya, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga hindi mananampalataya at ang downside nito, kumakasangkapan din siya ng mga mananampalataya professing themselves to be lovers of God, mga minamahal ko, pero they're lovers of pleasure. Nakukuha nilang magtawa, mga minamahal ko, sa kakulangan ng mga tumatayo. Diskontento, hindi nasisiyahan. Dapat ganito, dapat ganyan, hindi ganyan ang pangangaral. Dapat talagang magandang pagdadala ng mensahe, walang mga mistakes. Ganun po ba, mga minamahal? Masyado tayong perfectionist. Kaya mga minamahal ko, bahagyang makaliligtas ang mga matutuwid dahil sa kanyang pag-uugali. Pero, very clear ang Biblia. Klarong-klaro na si Apostol Pablo mismo ang talagang nagsasabi sa atin. Nag-warn sa atin. Winawarningan tayo, binabalaan tayo na talagang mahirap kumaharap sa mga unbelievers, sa mga outside mockers, at lalong higit sa mga inside mockers sapagkat mas matinding blow, emotional blow, ang kanilang ginagawa. Diba? Mas masakit yung panunuya ng yung kapatid na inaakala mong magmamalasakit sa'yo. Inaakala mong magmamahal sa'yo. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Repent. Magsisi tayo sa ating mga ginagawang ganyan. Hindi yan makakabuti. Hindi tayo mga minapagpapalain ng Panginoon sa mga ganyang gawin natin, sa kanyang ganyang attitude po natin, mga minamahal ko. Lalo na, tayo po itiniguro ang mga mananampalataya. Pero, nagpapasangkapan pa rin tayo sa kaaway ng Diyos. Ano sabi ng Isaiah? Last verse na po natin ito. Chapter 55, verse 7. Kindly. Amen. Sa aklat ng Isaiah, karatay 55, amen, talata ay 7. Amen. Ito po ang nakasulat. Lisanin ng masama ang kanyang lakad at ng liko ang kanyang mga pag-iisip at manumbalik siya sa Panginoon at kaaawaan niya siya at sa aming Diyos sapagkat siya'y mapagpatawad ng sagana. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, lisanin, itakwil, at talagang mga minamahal ko, talikuran ang ating pumamasamang lakad. Huwag na tayong magpagamit sa kaaway ng mahal ng Panginoon. Amen? Dahil hindi makakabuti. Magkokos ng division. Gusto nyo, mga minamahal ko, pahinain ang loob ng mga tumatayo? Gusto ba natin pahinain ang loob?
Imbis na i-encourage natin, mga minamahal ko, we're tearing them down na tinatawag. Winawasak natin sila. Pinagtatawanan natin. Ginagawa nating katawa-tawa ang ating mga elders, mga leaders. Napakasakit nun, mga minamahal ko. Kaya ganito na lamang aking pagpupuyos ng aking damdamin sapagkat masakit. And until now, mga minamahal ko, hindi pa ako nakaka-recover. Tayo lahat, mga minamahal ko, tumayo. Tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Dumulog sa trono ng biyaya natin. Ang sabi ng ating huling talatang binasa. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. And let him return to the Lord, unto the Lord, and he will have mercy upon him, unto our God, who will abundantly pardon. Sagana ang pagpapatawad ng Panginoon. Kung tayo ay hihingi ng tawad ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, na may sinseridad mula sa ating mga puso. Mulit sa'yo, sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magbago sa iyong harapan, ako'y tuluyan na layo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa iyo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Napakadaling sambitin ang word na we love you, Jesus. I love you, Jesus. Pero patunayan natin sa ating mga gawa, sa ating mga pag-uugali. Ang iyong gabay, we really care and love Jesus. Mahalin din natin ang ating mga leaders, ating mga elders, ang mga namiminuno sa atin. Bigyan ng double honor sapagat silang nangpapagal. Silang nangangalaga sa atin. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Hindi maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan at tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang, huwag mo pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pa ika'y aking saktan? Di ko alam kung di ko kaya sa'yo ay mawala. Jesus, mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahan
Hallelujah, hallelujah. Napakahirap. Masakit po ang minamahal ko sa aming mga kalooban. Hallelujah. Nakalaang mangyari ba ang bagay na ito? Hallelujah, hallelujah. Huwag namin mong maalamang tunay ang nararamdaman ng man of God. Nang siya po'y nilibak at tinuya. Habang nangangarang mga pastor sa mga chieftains, sa mga bosses, tinutuya siya at sinasabi, kung mayaman ang Diyos mo, bakit wala kang pamasahe? Bakit butas ang iyong sapatos? Bakit lumang-luma na ang iyong barong? Ngunit hindi pinansin niya ng man of God. Dahil may pangako, wala Panginoon sa kanya. I will be with you, my son. Libakin ka man, tuyain ka man ang mundong ito. Pero sa darating na araw, ay tataas kita. Bibigyan kita ng karangalan. Bibigyan kita ng kaluwalhatian. Itataas kita. Noon, mahal na mahal El man of God, ang anti-prophet of God. Habang maranasan niya, ay maranasan nila. Lalo na mga mangaral. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Oh, mahal kita. Mahal na mahal kita. Kung may magkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan at turuan mo. Malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Puro natin ang pinakamaaman ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tayo lahat mga minamahal ko'y tumulog sa trono ng biyaya na may pinakamaaman ng Panginoon. Let us pray, mga minamahal ko, hallelujah, para sa kapakanan ng ating pong banal na iglesia, ang patuloy na kalakasan, dagdag ng mga taon, kalusugan para sa ating pong minamahal, ginagalang na Evangelista Welista Dalmeda, hallelujah, 10 ng kanyang mamahal sa buhay, kasama ng ating pong mga minamahal na mamanggagawa. Dakilang Diyos, magpanal makapangyarihan sa lahat. Alam mo, Ginoon, hallelujah, pagpalain mo po, patuloy na bigyan ng kalusugan, kalakasan ang aming puminamahal Evangelista Welista Dalben sa punong kanyang mga mahal sa buhay. To the whole beloved Almeida children, wala Panginoon. Maging api mo kami na mahal mga kagawa. Hallelujah, manatili sila sa kanilang katawagan. Pag-ingatan mo po sila sa kanilang mga paglalakabay. Wala Panginoon, hallelujah. Bigyan mo po sila, wala Panginoon, hallelujah. Ng patience, wisdom, wala Panginoon, hallelujah, hallelujah. Joy sa kanilang pagiging full-time pastoral workers. Walang Panginoon. In Jesus' name we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga personal intentions, hallelujah, sa ating mga karamdaman, mga pagsubok, mga minamahal na kasalukuyang binabata, pinansyal na pangailangan, 2 kamay na kataas, hallelujah, ipatong po natin mga kaliwang kamay
sa parte ng ating mga karamdaman, kung pagbibisyo, paninigarilyo, pag-inom ng alak, kaliwang kamay, ipatong po natin sa ating mga bibig, sama-sama nating palayasin, hallelujah, ang mga demonyo hadlang ng kaaway sa ating paglilingkod na ito, hallelujah, hallelujah, hallelujah. At huwag na tayong magpagamit pa, hallelujah, sa gawa ng kaaway, mga binamahal ko, hallelujah, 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 hallelujah. Tayo pong lahat ay manalangin, hallelujah. Hallelujah, pray with faith, mga minamahal ko, hallelujah. At sa palat ng panalangin ng yung taong nilangisan, Panginoon, ay aming sama-samang pinapalaya, sinasaway, anumang uri ng demonyo, mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, prostate cancer, hallelujah, paninigarin niyo pag-inom ng alak, anumang mga pisyo nagtaglay po namin, mga minamahal ko, hallelujah, matapon, hallelujah, sa kabuturan ng dagat, hallelujah, maalis sa amin, be spiritually blessed in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, huwag natin gawing biro. Sabi ko nga sa inyo, may isang youth choir member, ginawang katawa-tawa, itong paglukso na ito, mga minamahal ko ng hallelujah, praise the Lord, pinalo ka agad siya ng mahal Panginoon. Hallelujah. So 3 times, let us shout, pag minamahal ko, with all our might, hallelujah, ang heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po ngayon ay may isasagawang Holy Supper, banal na hapunan. Akin na pong pinagkakalawang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Habang inaayos po at deliver yung ating pong tinapay at ating ubas, tayo muna ay umawit sa ating malapay na. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang? Pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama. Pagsisikap ko, kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Niliban, pinalibura at pinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat Para sa akin, isa na pa, mami na mahal. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang? ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama. Sa pagsisikap kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa Ang naranasan sa mo. ng dahil
mabilang mga latayan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Niniba, inalimuran, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang mga lahat na yan, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Niniba, inalimuran at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Amen. Kung lahat na po ay mayroong hawak na tinapay at ang katas ng ubas. Let me remind everyone na ang pagsagawa ng banal na hapunan, it is not just for compliance. Ang sinasabi ng Biblia, ito'y pagsaganap ng pag-alaala ng inaalala natin ang grabing pag-ibig ng Diyos. Na bagamat siya'y hari na mga hari, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, nagkatawang tao, pamabayubay sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi ng mga talata, no one can take the life of Jesus. Walang sino mang may kayang kumuha ng buhay ng malapay. Ito'y kanyang voluntaryong ibinigay. Because of His love. Dahil sa kanyang pag-ibig sa iyo at sa akin. Kaya't mga minamahal, huwag nating madaliin ang pagsaganap ng ating banal na hapunan. Hindi ito parang pagkuha lang ng tinapay at katas ng ubas, kainin at inumin, and then tapos na. Ito'y pag-alaala sa pag-ibig ng Diyos. Bagamat hindi tayo karapat-dapat, iniibig tayo malapay noon. During this moment, pwede mong sabihin sa Diyos at ipaalaala sa Kanya, malapay noon, ako yung makasalanan na inibig mo. Mahal na Panginoon, ako yung makasalanan, dati walang oras sa iyo. Pero inibig mo pa rin. Pwede ba minsan pa nating awitan ng malapay noon? By His wounds, we are healed. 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 by His wounds. Talk to Jesus. Kausapin natin mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. We are healed. And by His wounds, We are healed. By His wounds, we are healed. tayo po natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin pinagamamalapit. Sa oras na tumalapay noon, masalamat sa pagkat ang binigay mo muli sa amin. Aming maalaan
ang grabing pag-ibig mo sa bawat isa ay malapay noon. Dinadalangin namin sa iyo, malapay noon. Panatiliin mo ang bawat sa amin, malapay sa iyong banal na kapangyarihan, sa iyong banal na awa, upang kami makapagpatuloy hanggang sa iyong pagbabalik. Malapay noon, lubin mo malapay noon na kami patuloy na makapaglingkod sa iyo. Sa kabila ng mga pagsubok, mga bagay na dinaranas ng anak ng Diyos, we keep on following thy will. Kung tayo po may hawak na ng tinapay, kunin po natin mga minamahal. Dapat sinabi muna doon sa unang Korinto, Kabanata 11, talata 26 hanggang 30. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay at inuman ng saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom ng saro ng Panginoon na hindi nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapot siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay, uminom ng saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at mga masakitin at hindi nakakaunti ang nakatutulog. Kunin na po natin mga minamahal ang ating pong tinapay. Sabi ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 24. Nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin na po natin ang tinapay. Amen, praise the Lord. Sa unang aklat ng Korinto, Kabanata 11:25, sinabi, gayon din naman, inangwakan ng saro. Pagkatapos na makahapon, ay sinabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo to sa tuwing kayo'y magsisino sa pag-aalaala sa akin. By His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. By His wounds, Thank you so much, Lord. are healed. Thank you so much, God. By His wounds.
Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. The word worthy to be praised, O God. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamadadako sa ating mga announcement. At narito ang ating mga kapatid, ating beloved elder, my brother Deo. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved.